Sarge! Tumako ka, Sarge! Oo! Baka maido ka! Ikaw din! Kailangan mahuli natin sila ng buhi! Dapat maparusahan na to sila! Kaya di na tama ilang binuhat! Kaya nga! Dakpin natin sila! Ha! Nagtuon yung maigo niyo ako! Nagtago ako dito! Huwag kang mga lalabos! Nakatago ka sa likod mo! Dahil malaki ang likod mo! Anong tingin mo sa likod ko? Batang? Huwag kang madlok, boss! Dahil nakatago ako sa likod mo! Kung maigo ka, maigo po ko! Ginawa mo akong bulitro! Putukan mo na! Putukan mo na! Tarantado! Hindi mo ang ulo! Sarge! Dumagan sila ka, Sarge! Dumagan! Kukurin natin! Kukurin! Joyax! Menteryo pala to! Boss! Masingay mo mo dariya! Hadlok, Joyax! Lalaki tayo ha? Lalaki tayo! Di tayo matatakot dito! Boss! Tusok ko na lang tayo dito, boss! Medyo nahadlok man ako dito! Ako din! Nahadlok din ako! Pero bahala na! Tatakbo tayo! Tara! Saan kaya sila niyadto? Sarge! Liputin mo sa royo, Sarge! Liputin mo sa royo! Sige, dito ako! Sarge! Menteryo man niya ni Sarge! Natatakot na hadlok ako dito, Sarge! Menteryo naman dahil ni Sarge! Sabi nila, pag na-menteryo, may aswang! Sana walang aswang diri! Napakatakot dito, Sarge! Sana sumurinder na kayo! Takpin natin gapin sila! May mumu doon! Tara! Sarge! Ikaw na! Ikaw na! Sarge! Parang wala na sila! Magtanong kaya tayo, Sarge! Sinong tanongin natin? Matutulog! Kusing! Nakita mo yung dalawa dito nagdagandagan? Ano, Sarge? Nintubag ba? Walang tumubag, Sarge! Pero ang kadina nag-liyok-liyok! Sarge! Bibilang ako ng 3! Dalagan tayo, ha? 1! Oh, nanong karumangan mo? Human na tayo mong panagkot. Naguna-una ba? Kamu gyud? Nagira-gira pa mo daan eh. Nga ibaong minteryo ne? Among duha ba? Lamiki mo pang pakugon. Sila man po dali. Gigukod magani na mo na. Maudod. Sanginlan din may bay. Sanginlan man mininyo. Huwag may mapili ninyo. Puro mo mga Piat City. Tara, mangulita. Piat City daw sa putso gani.